Laro tayo. Alam mo yung larong pen di sarap, pen di kutsilyo di almasen? Alam mo yon? Sige, laro tayo. Ako kakanta, ikaw gaganon. Sige, ganun mo yung kamay mo. Pen di sarap, pen sinaktan na, sige pa rin. Nalimutan kahit nahihirapan para sa Ay, mali pala, mali. How di Carabao, forever niya hindi ikaw. Let me be the one to break it up so you won't have to make excuses. Ay, ulitin natin. Pen di sarap, pen ginawa na ang lahat, iniwan pa rin. Pinaikot-ikot at dinurugtong. Ay, mali pala. Ito na lang. How di Carabao, ang gusto niya hindi ikaw. Kinalimutan kahit nahihirapan para sa Ay, mali ba? Mali ba magseryoso sa taong hindi ikaw ang gusto? Sabi nila, palang araw darating ang iyong. Ay, sige, ikaw na lang yung kumanta. Sige, ikaw na lang. Oo, ikaw na nga lang. Ikaw na nga lang yung gusto ko. Ikaw na ang pinaka gwapo na